Ah, bakit? Ito malagot po. Buto. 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 Airport. Uy, buto. Uy. Uy, buto. Ay, ikabugoy ka ha? Lupot. Buto. Lupot lang. No. No. Buto lang ya. Buto lang. What the Kasabot ang heck? bisaya. Makabaka-bistorya guto. Yeah, ito na yung elevator. Let's go, elevator. Ano? Doon naman dali no? Diri na. International man ni diri. Oh, diri tanan. Welcome to Mactan, Cebu Mactan Airport. Okay. Outside of 5 yung ba't pa? Okay. Dali na. Go, right there. Go. Go, go. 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 That emergency oxygen is required. Oxygen masks will drop from above you. Mama, nunutan na. Immediately grab the mask and pull firmly towards you. Bye-bye. Put over your nose and mouth. Pull elastic bands for a tight fit and breathe normally. Keep mask on until you are resting them. The emergency exits are clearly marked throughout the cabin. Locate the exits nearest you. These exits may Bye, Cebu. Kamoton dayo. Suriwa, ano kita wa iaplin no model listed ate. Suriwa, ano si tubiro to simitite. Fasten your seatbelt. Toboyo, let's fly. So, aki yatta chan, kore shitabero to shimitete ita chan. Kore. Mo yatta yo, aki yo. Kore wa fasten your seatbelt. Unfasten your seatbelt. Cebu ni iru yo. Mada tundi na. Ikut na. Ano, paning kamot. Kaon sa Jollibee.
Buti na lang yung luggage namin is from Cebu, direct na to Narita. So ang dala namin is hand carry na lang. Go, go, go! Yay! We're going back to Japan! Hey, we're going back to Japan! Come! Are we to Japan? Natulog! Hoy! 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 Nimay na? Inay-inay? Inay-inay? Need to be clarified in this procedure or otherwise wish to be reseated. Hindi ko alam guys kung saan na to guys, but at this time is hindi pa kami dumating sa Japan. Ito yung exciting part guys pag Philippine Airlines kasi masarap yung food nila. Food don't care. So nagising na siya, so kainan time. So hindi siya kumain guys sa food ng Philippine Airlines, mas pinili niya yung spaghetti ng Jollibee, yung bida ang sarap, bida ang saya. Hahanap-hanapin niya to pagdating namin sa Japan. American is it America? The America ike? The picture ne? Hoy, abunay dayo. Sige ka. Welcome to Japan. Hi guys, so that's it for our trip. Galing Cebu, Manila, Japan kasi connecting flight kami guys from Philippines to Japan. And then guys, sa mga nagtatanong kung kailangan pa ba ng PCR test, yes, kailangan pa ng PCR test dito sa Narita Airport dito sa Japan. Kaya kailangan nyo pa rin magpa-PCR test dyan sa Pilipinas bago ang flight nyo. And then, kailangan din guys, yung My SOS na app, dapat fill upan nyo yun bago yung flight nyo, or pwede din dito na sa Narita Airport mag-fill up ng My SOS kasi tutulungan din naman kayo ng mga Japanese staff dito sa airport ng Narita or dito sa airport ng Japan. Ako guys, hindi ako nag-fill up before ng flight namin sa My SOS kasi kampante ako na pagdating dito sa Japan is tutulungan ka talaga ng mga staff dito. So after nyo matapos guys sa My SOS, bibigyan kayo ng blue na papel, tapos yun lang yung ipapakita nyo. Tapos bago kayo lumabas sa airport, may mga staff din naman guys na pwede matanungan dito sa Narita Airport. Pero kung gusto nyo na mas madali, pagdating nyo ipapakita nyo na lang yun, pwede din kayong mag-fill up before ng flight nyo. So after namin guys sa mga proseso doon sa airport sa Narita is umuwi na kami agad guys kasi by car kasi kami, kinuha kami ng asawa ko. Hindi ko lang alam guys if by train kung home quarantine ba or hotel quarantine. Hindi ko din alam yung wala pang booster. Pwede naman kayo din guys magtanong sa Narita Airport. Tawagan nyo yung Narita Airport kasi sasagutin din naman nila kayo. Tapos if by car guys is dapat naka-home quarantine kayo. Kami naka-home quarantine kami for 1 week. Then sa school ng anak ko hindi pa pwede siya papasok ng school before matapos yung quarantine namin. So that's it guys. Sana makatulong tong video na to sa mga gustong uuwi ng Pilipinas kung paano makabalik dito sa Japan. Anyway guys, sa mga nagtatanong kung kailangan pa ba ng PCR test papuntang Pilipinas, yung flight namin is June 5 papuntang Pilipinas. No need na yung PCR test. Ang kailangan lang nila is vaccination certificate tsaka yung One Health Pass. Dapat nyo ding fill upan yung One Health Pass bago yung flight nyo. So that's it guys. Sana makatulong tong video na to sa mga kababayan natin na gustong umuwi ng Pilipinas. Thank you for watching guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. Always remember to stay safe and God bless us all. Please don't forget to like and subscribe. Bye bye!